Kamusta sa lahat mga kaibigan sa Kalsada Waller? Ngayon ipapakita ko kung paano mag-download at mag-install ng Microsoft PowerPoint. Para dito, pumunta sa Start, tapos i-type ang Store. Pupunta tayo sa Microsoft Store. At dito kailangan natin, syempre, ang PowerPoint. Makikita natin, nandito ito, bayad ito. Oo, malalaman natin ang presyo nito sa official na website. Makikita natin may subscription, nagkakahalaga ng 2,700 hryvnias kada taon. Mga limang, siguro mga 60-70 dolyar. O kaya, 270 hryvnias kada buwan, mga 7 dolyar kada buwan. Sa official na website din, makikita mo ang mga presyo para sa iyong rehiyon. May libreng version para sa... ang web version ay libre. Pwede mong gamitin ito ng libre. Ito ang web version. Ako si Waller. Paalam sa lahat.